ni Dr. Evangelista, dahil tinawagan po ninyo, no? Dahil alam niyo po na itong mga tanong at kayo po ang aming focal person nga po sa tanong ngayon. Ngayon po, Dok, nagkuha po kayo Dr. Evangelista. Ngayon lang po, ano po ang sagot ni Dr. Evangelista sa mga tanong po namin dito sa live namin? Pagka-live namin ng mga, kung totoo ba, kung ano man po, mayroon ba PUI, COVID positive ba, o taga saan ba yan? Ito ba yan sa bayan ng Maribeles o taga ibang lugar? Ano po ba yan? Pwede po bang pakisagot, Dok? At base po sa, ikwento niyo po, ipag-uusap po ninyo ni Dr. Evangelista, Dok. Okay po, Mayor. Magandang gabi po, Mayor, at sa lahat pong tagapakinig. Sarara ko po si Dr. Evangelista kanina. Kinonfirm niya po na nung Monday, meron pong 3 pinasok po sa mental hospital na COVID positive. Ngayong araw, meron 2. So, bali 5 po lahat. Galing po sila sa New Clark City. Ang usual protocol po is i-admit muna doon sa mga first choice hospital katulad ng JBL, saka isa pang tertiary hospital sa Region 3 at ang DGH. Ang problema po, puno na po lahat. Kaya dito po yung third choice or fourth choice nila dinadala yung mga COVID positive na mga pasyente. Ayon po kay Doktora, hindi naman po yun yung mga severe, moderate at stable naman po lahat. At sinusunod po nila lahat ng protocol sa isolation, paano pag-handle ng mga COVID positive patient. Mas nakakabahala po daw, sabi ng Doktora, yung maraming taong nakikita sa daan kaysa yung at least ito, nakukontain natin, no? At maiwasan ang pagkalat ng virus na to sa ating community.